Good day sa inyo mga sir, mga mams. So, lalagyan natin ng stillwool etong apido pipe. Ayan. Titignan natin kung mas lulutong ba siya pag nilagyan ng stillwool. So, dalawang stillwool yung ikakabit ko. Ayan, nasira na yung box nya. So, install na natin. Sound check muna natin etong apido pipe nang walang stillwool. So first, tatanggalin natin yung tatlong bolts niyan gamit ang Allen wrench. So tanggalin ko na. Bit. So, shout out muna tayo kay Sir Bornok TV, kay Sir JM Tolentino, at kay Ma'am Noemi Galima. So, salamat sa panonood. Ride safe. So ayan, natanggal na natin yung tatlong bolts. Hugutin na natin tong tip. Ayan, natanggal na natin yung tip. So ito yung fiber nya, no. Ayan, mga yan. Ito. Ayan, yung mga yan, yung parang book na yan. So makati yan mga sir, mga mams, kaya huwag nyo basta-basta hahawakan. So sisid-sidin natin itong fiber, no. Gamit lang kayo ng pwedeng pang sidsid. Ito yung pang sisid-sid ko. So sisid-sidin nga na. Kahit anong pang sidsid yan, okay lang. Basta kasya dito sa pipe nyo. Sidsidin nyo na maigi. So, ayan. Nasidsid na natin na maigi, no? Oh, ayan. So, lagay na natin itong stillwool. So, ganito yun lang yung stillwool. Ayan. Putasin nyo sa gitna para maipasok natin dito sa loob ng pipe. Madali lang naman magkabit na ito mga sir, mga mams. So mas magandang tatlo ilagay yung stillwool, no. So naubusan ako ng budget kaya dalawa lang yung binili ko. Tapos sidsidin din natin hanggang sa loob. Yan, naikabit na natin isa. Isa naman. So ganun din, no. Itasin natin yan sa gitna. Parang ganyan. Saka natin ipasok ulit dito.
Yan, kabit na natin. Sidsidin uli natin. Ayan. So, naikabit na natin yung mga steel wool. Balik na natin itong tip. So, ibabalik ko na. Tapos, sound check na ulit tayo. Kabit na natin yung tip. Sound check na tayo. So yun mga sir, mga mams, mas lumutong siya, no? Try nyo mga tatlong steel wool, baka mas malutong. So hanggang dito na lang uli yung vlog natin. Kita-kits sa susunod na vlog. Ride safe. Peace out.